my channel. So for today, pag-uusapan naman natin ang 5 golden rules in setting your goals or getting your goals. So mga ganon, diba? Syempre, dahil na-share ko na nga sa inyo yung mga dapat natin gawin during interview and anong klase or anong meron sa call center industry. So syempre, kailangan ko rin itong i-share sa inyo para sama-sama tayong ma-reach ang goals natin. So don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell para always updated sa mga next video ko. Sumahan nyo na ako. Let's go! So yun nga mga kapisnge, dahil nga tapos na tayo sa mga job tips natin. And for sure, kung ikaw nakakuha ka na ng trabaho, kailangan mo to. So, naisip nyo ba kung ano na kayo or ano yung ginagawa nyo 5 years, in 5 years time? Diba? Minsan tinatanong yan sa interview, diba? Naisip nyo na ba yan? Nagkaroon na ba kayo ng clear objective sa work nyo at the moment? Bakit kayo nandiyan sa work na yan? Anong goal nyo, diba? And ano ba yung gusto nyong ma-achieve by the end of the day? Bakit yan yung kinuha nyong work? So, lahat yan sasagutin ko at lahat yan pag-aaralan natin today sa i-share ko sa inyo paano magsaset ng goals. So, samahan nyo na ako. Hindi ko na papatagalin pa. So, ito yung number 1. Set goals that motivate you. Diba? So, when setting goals for yourself, it's important they motivate you. Meaning, you need to make sure that importante sa'yo yung goal na yon, diba? Dapat kung ano man yung goal na yon na nasa isip mo, kung ano yung gusto mo talaga ma-reach sa goal mo na yan, dapat nagmo-motivate yun sa'yo. Yun yung unang-unang nagmo-motivate sa'yo, bakit gustong-gusto mong gawin or bakit gustong-gusto mong ma-reach yung goals na yon. And syempre, motivation is a key in achieving your goals, diba? Syempre, kung wala kang motivation, paano ma-achieve yung goal na yun, diba? So, kailangan talaga yung goal na yun nagmo-motivate sa'yo. Okay? So we have number 2, set smart goals. So probably, naririnig nyo na tong smart goals na to, lalo na kung nagtatrabaho kayo ng call center industry. Madalas tong sinasabi kapag nagbi-meeting kayo or nagdi-discuss kayo about reaching your goals, diba? But do you always apply this rule kapag nag-set kayo ng goals? In fact, it's very powerful kapag na-apply nyo to sa pagsisetting ng goals nyo. And ano nga ba yung smart? Diba? Ano bang ibig sabihin ng smart? Kailangan ba ng matalino? Hindi, mga kapisnge. Meron siyang ibig sabihin. Smart goal means specific, measurable, attainable, relevant, and time-bound. So, i-explain ko sa inyo kung ano-ano yung mga yun. So, keep on watching. Okay? Let's go! So, yun nga, diba? Pinag-uusapan natin ngayon is smart goals. So, let's start with set specific goals, which is yung sa letter S sa SMART. So, ano ba yung set specific goals? Napaka-simple. From the word specific, dapat maging specific tayo kung ano bang goal yung gusto nating ma-reach. So, for example, nagtatrabaho ka ng call center industry, ano bang plano mo? Ano bang goal mo doon? Siyempre, gusto mong maging supervisor, gusto mong maging manager, gusto mong maging top agent, so you need to be specific on your goals, okay? Next natin sa SMART goals is yung letter M, diba? Set measurable goals. So, from the word measurables, here, yan, sorry, yan. So, ibig sabihin nun, dapat measurable yung goals mo. So, for example, ano bang measurable? Yung in short period of time, yung mga short-term and long-term goal, yun yung measurable sa tinatawag. Dapat meron kang measure kung kailan mo ma-meet yung goal na yon. Or dapat meron kang specific date, diba? Para ma-meet yung goal na yun. May date ka, yung mga ganon. Dapat, importante rin yun. Para din makita mo yung improvement every time na ni-reach mo yung goal na yun, diba? So, for example, in 1 month, gusto mo maging top agent. So, everyday, dapat nakikita mo yung improvement para maging top agent ka. Diba? And we have A for the SMART. It's set attainable goals. So, from the word attainable, here, make sure that it's possible to achieve the goals you set. So, syempre dapat, yung talagang alam mo na ma-achieve mo yung goal na yun. So, for example, yun nga, sa call center, if you want to be a top agent, attainable yun, di ba? Kasi you can do that. Di ba? Pag nagpe-perform ka na maganda, you can be a top agent.
So, make sure na attainable yung mga goals na isa-set natin. Huwag tayong magpakahirap, diba? Well, sabi nga nila, libre lang mangarap, dapat taasan na natin. Pero, in reaching goals, hindi ito pangarap. Goals to, ibig sabihin, gusto natin tong ma-achieve. So, always remember that. And, the next one is the R for the SMART. Set relevant goals. So, goals should be relevant to the direction you want your life and career to take. So, ibig sabihin, syempre, kung gusto mong makamit ng goal, dapat relevant yun sa current job mo, diba? Or sa career na gusto mong marating. So, for example nga, if you're a call center or ibang mang position, dapat relevant doon yung magiging goals mo. Hindi yung outside of that work or job. Kasi, hindi siya attainable and hindi siya relevant para sa'yo. And syempre, kailangan hindi inconsistent yung goals mo. Para hindi ka mahirapan, di ba? Kasi pag inconsistent yung goals mo, hindi mo alam paano ka magsisimula. So, the next one we have, or the last one, we have set time bonds goal. So, your goals must have deadline. So, again, this means that you know when you can celebrate success. Syempre, time bond. From the word time bond, dapat meron kang time. Specific time kailan matatapos yung goals na yon, specific time kung kailan mo dapat ma-reach yung goals na yon. Kasi kung wala tayong iba, wala kayong gagawin ko di, ma-reach ko to, pero walang kang time. So, dapat meron kang time or date or specific time bond kung kailan mo ma-reach yung goals na yon. Kasi para sa'yo din yan. Okay? The next one, we have number 3. Set goals and writing. The physical act of writing down a goals make it real and tangible. So, syempre, you have no excuse for forgetting about it. So, it's a to sa mga ways how to reach your goals. Write them down. Ano bang mga goals mo? Ano bang gusto mong mangyari sa career mo, sa buhay mo? Write it down, diba? For example, gusto mo na maging top agent, gusto mong maging supervisor, so you need to write it down. Para wala kang rason, sabi mo, ay nalimutan ko, yun pala yung goal ko, di ba? And ito ay isa sa mga magandang tip, mga kapisngay, kapag gusto mo talaga ma-reach yung goals na yun. Dun sa kwarto nyo, di ba, sinulat nyo kung ano yung goals, so ilagay nyo siya sa kisame. Para bago ka matulog, nakikita mo kung ano yung goals mo. Di ba? At gabi-gabi maaalala mo siya bago ka matulog. So, pagising, mas gaganahan ka magtrabaho kasi yun yung goals mo, di ba? Alam mo na hindi mo pa na-reach yung goal mo. Okay? And the next one, we have number 4. Make an action plan. So, syempre, hindi lang tayo dapat magsulat kung ano yung goals natin. Syempre, kailangan meron din tayong action plan how to reach our goals, diba? Para hindi rin natin malimutan yung mga step-by-steps and process na gusto nating mangyari para ma-reach natin yung goals natin. So, yun nga, kailangan magkaroon tayo ng individual steps sa bawat goals na gusto nating marating, diba? Huwag na huwag nyo yung kalimutan. At para din maging focus kayo sa magiging outcome ng goals na gusto nyong ma-achieve. So, yun nga, kailangan magsulat kayo ng mga action plans nyo kung ano yung gusto nyong unahin para ma-reach yung goals. Okay? And this is the last but not the least. Stick with it. Remember, goal setting is an ongoing activity, not just means to an end. Build in reminders to keep yourself on track and make regular time slots available to review your goals. So, yun nga, di ba, bigyan ko nga kayo ng tips. Paano nyo ma-review everyday yung goals nyo? Lagay nyo sa kisame ng kwarto nyo kung saan kayo natutulog. Every night, maaalala nyo yun. At kailangan mag-stick kayo sa goals na yun. Huwag kayong maging pabago-bago. Kasi pag nagpabago-bago yung goals, mahihirapan kayong i-achieve yun. And mahihirapan kayong i-follow yung mga step-by-step procedures na ginawa nyo how to reach that goal. Kaya kailangan stick with kung ano man yung goals na gusto nyong marating in your life and in your career. Huwag na huwag nyong babaguhin. Make it consistent. Okay? So, yun nga mga kapisngay, yun yung 5 golden rules in setting goals. So, always remember that. Tandaan nyo, makakatulong talaga to, lalo na kung ikaw yung tao na talagang gusto mong ma-achieve yung mga goals mo. Apply these rules. Ma-achieve nyo kung ano yung goals nyo. And I really believe na ma-achieve natin ang goals natin in perfect time and perfect place. Pag para sa'yo yan, kahit sino pumigil dyan, makukuha at makukuha mo dyan. I really believe on that. So, thank you so much for joining me today. Kung nakaabot ka man dito sa dulo ng video ko na to, I really appreciate it. Thank you so much. So, don't forget to like,
share, and subscribe to my channel and click the notification bell para always updated ka pa sa mga next video ko. So, leave comments below kung may mga tanong ka pa at gustong malaman. I-share ko to sa mga next video ko. Bye!